Eh, so tabakat busmain ako mi. Age. Kemarin na bayrik pamita punta rumauri. Sa busmayan na ba kiyon kawayan dok. Sa busmayan men di dia waririk ni karokwat takar. Sa kinamani nga takan na ara pasta rin ngaya. Enawin na takat jaso. Sa busmayan ko pastan din. Tapos sa'yo. Abon na ko mi kami ni kaben. Sabi ni busmayan kami. Natira kyo ni veran as ka para to sa busia tay ba kana ko na ito wa. Yes. For a long time I've traveled down a lonely road. My heart was so heavy, seeing us stay close.
was in the blood of Jesus, and it born again. Hallelujah, save, save. Sarisi dan narataru. Tamarari karawas ka soroy ko sinapoy kung tamaro ang titapos ay. Kaysa panindo kung ti matam tatayo tiyatu ang matenano rinano. Asimusiko po ko piya po si Mayra. Narora ariang kay tiyaso. Yay kabu ituwa agyamba yay karya inoki. O yay karya tiyatu agyan na kumay nanora kasi na angan ko. Kabayay kabu ya kipun nambay karya agyan na kumay nanora tiyatu. Pabuakan kabutan ng Evangelyo, yan kiribas at yan nap. Sekali ko ay naranasan si May Yesu. Amen.
Kamauri na koira ni kapan kain te kare san dabas sa tamaro ayo kan tapan ni mauri. Sirita na pati kamauri na koya kita amata ko kaya ngoran te tapos ay inanon te bain ko ngora ari ako na anto may inanon te tayo o kaya ngoran te rerio. Dabas ayo sikay ta ko kay sikuna ni parin kay spok mati marunong ate kora inanon na natangira te aso. Ay may na siresi na ko ibugin si pangaran te tapos ayo ay kakuha pa kanaya kirang inota te screen manitiranan te ka nga pa na natitagin na may kayo katan nga pa sa kuna na pa ni punora te tinong oras na kunan maruruagin ng detayayo at ako pataran na rin erang nota nanon narata po ayo ngaya kakinay katan nga pa kampun ko na Noria tuta na inanon detayay sinawaki nanon te tapos ayo sa kaukiran narataro. Tuwe manya silin na kuamta kasi musiko po kubiyaro nira. Kapaya atirong rong aris na maruruagin ng tatapos ay kaya naman na nawanan na kuwiran ni kapan. Skani kuwi kayo naranasin may Yesu. Amen. Tatapos ay kandita atirong rong aris tagin ng kitairik. Yon tagan daytan dong rong niya kari sa kisuwa. Ay ito bang kami kakamtim na tuwan nungungura ang kanne enabe ni panindoy kay tungurong niya kari sa kanay suwa inanon tayo kakokuraysan kakanukuya inanon naratay tarmaw manja tayo yo geta iri kis maruruag na tayo kan kari sari ibira tebrebia kay Philadelphia an asa tayo ba kari sari si maruruag na tayo kan gebong konuwan niya kari sa may bukod niya kari sa kay suwa tatama say irigawiyang ba sinina kung kanya ni kaya takabanan ni kaya siya ari Rory kaya kasus tuwa nagibunawa na kundi mawa takutaka na yun na kuya kaya sa kay suwa kay yasa ami pa iti ako agi matiroy mayroon tuwari po niya kay ayayin ko ayayin din mo yung nakitok mayroon yatamo yung kay siman agami man inanuhan na nakainto kanuwa mayroon Yesu Kristo ari sa kasus ari ako ni Magi ari matanuya uyan no anaba anaba ito wari tangirira ari ito pagkira manarabure narana ayo anak kurupok ito wayuan ada ginag ba kurupok imantita pa patumos ginang daro may kare sa kay suway kay ada ginag ba diya sumakurayo ay ikuro idongorong retay kay suway kay nakuya kare sa kay matinani kauring akawag na kuya pa natay patirate pa eri merinano na atirate pa eri rinano na now ita ginagabayan na tayo ng kurupagi yuan na kundi kaya sa ikay ayo tayo yapo ni karaya ito wa yuan tabi mandahan ka mati pa yato bayan ng kundi kaya ruwabu itabu diririk ay nanon na tayo nuri bayi ka in the visionary ang anak ati meto ni bogya na sa kurupagi ito wa brokeros inanon tinangan ng ari tayo ginag inanon bongay kay bana ananangan ng ayuan tinangan ng ayo bakun tiya kagaya wawag yung buburan na ratabuay tinangan ng ayo kay tawag tayo ka na irun tiyaro at auto talks makuanguran tinangan ng ayo tinangan ng ari tayo ginag pairigiyay tayo nungurong agi ka na ko yuan ari ko mayroon Yesu iriyan na yun naman tabo. Ayara na kora anakawa. Ayriyan naman tatabuan nyo, iriyan na rin, kinakunti na nga ngayon na iya tayo. Ayaw na kung tataro, ayaw nga naging vision, mayroon tiyaso. Kete mi, ari Noria, ibugin tayo na ko, ibugin akari sa kisuwa, at ibugin tamo yung tatay ni Promise, ibugin tayo kan tiyan nabay, ni karuka bongay kayo. Tamo yung kisuwa. Tamo yung tiyaso agi siman. Paano tamo yung tiyaso agi ang anyuan yung tatayari, ero ko division iro na. Yakin ang mga tatan, narabay para, ni Kiribas. Mayo sinibog ay ka, tekosos tenuwa-tuwa na, tekosos hawa tikibunimawa, ay tayo at ipimatuwa na kibunakuwa. Iyo sinanong tinong ko, patamo yung tiyaso ay kay simanay kay, yakaparwa na kuniwan eh.
Deta yari ko iro na rong wai kai. Kana sinora to kosis tenu ate wana to kana kuna koropo kina kunna na karisha ari tarate sin ka ngai to wari iro na tamu intia tua agishiman. An nerun yon ni kapara para. Ta kan tirong wari ta kin na ibugin to korore tare koroya mayron nantai. Kosis sawa ki punan mawa to kana awas awas na kois mapana Mebe, mementa kain to kanuya. Ay suwa tebe, atay. Ay ramaka ina nun te kain to kanuya. Ay tayo tipi metuwa na kibuna wawa ta kutakana. Ay napakara tamo ini yowa, ay tamo yara pakaw. Tiya tay pay, tamo ini yung umaka, ay tamo yata tay, ay maka yova. Kinakin tamo inti atu ay kay siman na ikay. Agirang intiritere iron yon ang kaya kapara-para. Debo kaya kosos. Erang ni mga tata, tamo yung tiyat way kay si manay kay. Iron te siya kuro po kay Itaya. Pangge kuro po kay Itaya. Ada kina kini Itaya, tipi metuwa na kibuna wawa at takana. Takana ni matang the seven spirits of the Lord. Wisdom, understanding, counsel, might, knowledge, godliness, and fear God. And ano na, tamo yung tiyas way kay si manay kay. Siya kita kay yamata ay kay siman. Teka ni bayay kapanin ni Rontiaswa ayangan jamata panapanin ni Rona. Atira bayay kay siman na ikayangan jamata panapanin ni Rona. At ay ginaginan ng tirong rong tayo. Anatay pa itiaswa, panamanan tiaswa. Aron na nakaili ni tiaswa, kurakuran tiaswa, makan tiaswa, makakin tiaswa. Bayay kay nagirake, maron tiaswa. Ni bayay kayangan jamata. Kaya na ko na jamata nuri bay, agi ko na nuri jamat. Go. Ay dire-dire kanyan tirong way. Pa tamo hindi dada in Brabis. Ayan ako mayroon ya tamo ya kisiman tipo gada kosos. Ebo ni bene Roy mayroon tiyaswa. Adira bene mayroon tiyaswa. E bene mayroon tiyaswa. Tamo ya kisiman na ikay. Ayan nga nagyon hindi tatayari. Ayan ako na kosin ako. Tamo yung tataya ni Brabis. Kani kinaya yan, no, matatiyaswa ni Pongay kakaisira. Doon na may buwako na, inayay ruya, tamo yung tataya ni Brabis. Atira tamo yung tataya ni Brabis, banda na kosos Yesu. Atira na kosos Yesu, asinuriyan te po kayo, banda na kosos ibukintakan, rong-rongon tiyaw napay. The Brabis, kita tataya ni Brabis, mandiyaba, Kemanta jas makuro apatemos. Kosos tuwan na ruwawa takutakan. Ngaya yone atarimi aromi na wa tamanuya manano maka iron Yesu. Imenang kuantia ba makuro arana papatemos. Ibugin na tayo ka Yesu ay bugin na kosos Yesu. Etagi nagi. Patuwa yone ngaya teman na ano di Yesu erang na tayo ni Mane. Erang tatang kilo ni Yesu, apon ngayon na pari swangaki. Panakawag na sinana. Kinakawag na sinan ni Yesu. Aswangaki sinan. Yesu baawari na sinan. Iron. Ganang mati Yesu, ay kay teka kikaspi na kundi. Tirurubuha ka matuwa. Ayun. Nalamon mi sinar yun, at ay ginagibay na kundi tabo, ayaran nagiba, ebeto. Ephesians. Ang gina ko ni missionary tatabayo ay bugin kurakuran anam maguri yone ay nuraki iron dembera yari payaran katayen na skin ano yakain yebet naron na sa tayo no tekari sa yebeto ado pa yarik yana ne ayan ako ni kawagin na gini kabureki tetabo apatemos awan tetabo reta ginagi pa ko re yire ta ki suwa dewa yon. Kasi sa tawa na kibuna tibuin na timatawa na takuta na. Imenay na nung titamo ina na pag ituwa. Ayong at pa na kura-kura. May ako. Akangatangin tibu. Akangay. Ano kunori ako na kuray ang tibok. Ako na kanakuan ako yakari sa kaisuwa. Nako ibeto. Ano ko temura na. Nako berakamo. Nako suateira. Nako tarates. Ano ko biratarabia. Ano ko rari kaya. Kinakurari kaya. Ekare sa kay suway kay.
Aven imayon tatabo teki ni bongay kay. Iro yana ke kawa kini rongorong ni karo kwa bongay kay. Awata ko bakanero ko the vision. Keterongorong wari ilon yon tatabo ri mena in the cave. Awa beri na bandota ki kain bata mo sini kapane ni maye na karungwan. De banari ruwa de teish mete bari. Awane teta yere yana ye terongorong yone ay koroya ana sa koropo gare prokalas. Now, yekare sa ka yapuni penentena. Mayepeto na ko temrona. Pero kamo na ko swateira ko rin na ko teutana. Kamang kaya nukan tebe may taratesi na ko Philadelphia. Ako kaya nanuan nukan teutana. Teki na ko tetapo. Ayara na kiparori kaya. Sana kon tekare sa arirori kaya. Tekare sa yo teki na kipatakapanya nekare sa may boko nekare sa kisuwa. Ayo tekare sa ya kawag na kiyay stamban bitakin tetabas ilon tetauta kan rom. Amen. Tekono wano pong nakon mantakay suwa pong nakon mo pong in the week. Kiman Saturday nakon Sunday. Aba niyay tamo yakan na yesa ni Benin karigay. Hinano kawag kita tayo by so ni kunani ko sa ni karo ko tayo rin na ko sa yay. Kaya so ni panin kanuan the presence in the na ko bugin ta den promise. Ma aba ni kawag na girong akan. Ay tere roye ba ko wa tere Abo ni bitaka kita tabas si Mayrori kaya nanatay titaw-tayo kan rom. Ay man tayo sinarin na ko Tata ni promise ayo. Ni degere ke maron tayo no ay kakawag kinakoy na bongay kay. The causes the nuwa, the bimawa, the manimawa, ata ko tayo ka na. Ako na kuro po kinakunda nakari sa anakari sa ananira, tikari sa arirori kiyan kangay. Di amen. Arito sa kauso sa rekokoni magari kwawo. Ay moya ay kakari ka giron ti aswam. Kangay yata yung maguri, pakwag mariri, ako ag ibuye. Ko biya mariri kiyan ibuye. Tikari sa arirori kiya, tikapaniyan tikari sa may bukod tikari sa kisuwa. Ayo tikari sa, ay teki na giron yone, titaka ay amen. Nanon titaka ay amen, ikwawa kiyatoks. Ano na tikari sa arirori kiya, ikatire-tire kinakoyra, Bible na nyo na ba, tikapaniyan tikari sa, nongorongon tamo yung titatayan brabes, imayin no kini Yesu. Nga tayo rin kiyos, maruruwa kinatakan tikari sa alay Philadelphia. Ibira tibia. Ibira tibia, tikari sa alay Philadelphia. Ito ginagawa tikari sa, iti bukin tamo yung titatayan brabes, ikaw ko atiri kita nga ni bubaboy mewo. Tikari sa, ayrorikiya, ayo iti bukin tamo yung titatayan brabes, inanon bong ay kakaisira, ni karukwa o kini Yesu. Ito ko na taka, yun. Daman narito sa kosos, ari ko kani magari kwawa. Ari mo ay kakari ka giron ti Yesu. Ekangay, yata yung maguri, pakwag mariri, akwag buwe, kubiya mariri kini buwe. Tekari sayo, yaki mariri, ayaki buwe. I mean, ataki na ginanon, tinongorong, kubiya mariri kini buwe. Ayo, anakanta nga tuwa kurubok. Aka na sakit tuwa kurubok, anakanta nga Yesu wari yakunti kurubok. Ebiya nora kita kari sayo, by emariri, ke buwe. Ano te kari sayo, te pa yari kiyay. Yaki ataki by, yamena ya, bari yamena inuka. Yaki mariri, ayaki buwe. Ere kama ya te tamo ya te mariri o te buwe. Now, tuwa te kari sa rin kan mati tabo rori kaya. Te kari sa rin Colossians. Kay igorate. Te kari sa iyo te kagi ato si rawa. Te kagi po te kilomita raruan na mati tabo rori kaya. Ate kari sa iyo te kagi nagi. Pate kari sa iyo. E kuni agiyay teran ay maitoro. E mariri. Erang isikiro ay teran na agiyay. Maitor. Aw, ano sinanuria, iminan tayo. Ilarikin tayo, ayay na ba the city ito wana? Alay tayo, replace.
Ikan marori kaya. Ayakan na ba may kurot. The city ayo edagina gabamati ay to ware. Dere yare Philip. Makeroy kagwawagin na record na kita paypar. Mayay ruwan matin Philip deta boy. Yare polish. Deta boy yare polish. Egunekian ay kabuo-buo. Tira na yo mon tira ni kabuo-buo. Kanga George Spring. Makana kunora teta boy mon tira irang iskiroy. Sita po may beniyagi. On tinain tabo kanga agunegi ay ran na kaya masyay depend na apun penita kamay na ina. Ano ko na may giraro ako tara ti maung ay matinain dan na kinano na ikabru. Ilom ko ta ko ba desino eh ikato mimiran na ikay. Asyak. Syak desino. Sita po may punta kara may na ikarawag ni beniyagi tinain pa ikay. Ayaw tadi kita mo inan, kamnoria. Kita kamay na inon tinahin ng bahay ano na, yung mga peniburu na. Tinahin dan nagi, asigo inanon tinahin. Kaya sita masikunan na rin na ba tinahin, naging swimming pool siya, kaya nga may sige. Kami mitawa na, patita po aeropolis, kanakuro ko yay. Iray ni Maitor. Koro kontiran nay, ikabuo-buo. Stabo may abu. Ayun ni kaburu agitiran in tayo na kuya. Ayari ka na ko rin ako. Inanon tiran na iyo. Ako buwe. Nakuha kira ni kabuo-buo ni buwe akang ako nang imat. Pari may turo-turo. Mga may turo ari may yatam. Ato atya kagawa kay. Kanga na konti bubuan lang. Iruyagi ay kaway. Ane tetabo ay kabuo-buo. Dirato ba yari ki? Ere plus, emena yatan Rory Kaya. Muwakan na ko Rory Kaya. Ikorete, emena kanga ni kahit tara. Ata ko tamang tani ko rupag. Pati tabo yun, si tabo ma, kanakunuri ya kaya sa ikay, tinuway kay. Akati atamo in the triangle. Raw. Dekare siya Rory Kaya. Iatag pati kare siya Monterrey kaupay. Iatag pati kare siya yan ako mayay tinayin tog kita, tinayin nis, ama tayo karang nipasi ni Painorak. Stagin ang kay ngabong. Ibo ngay kayo ay mga yay, ay ka alikinakin kay. Ay ka kaupay. Ay kayo ko na ay kaupay tayo kay. Tatapo yo. Situwa na teka nga mayay. At kangangayay. At yakin na kinta po ay Rory Kaya. Anaran. Yakin na kuroy. Mayari tinate pa yariki. Akasi kaya pa bunda ni may yere plus. Mente ta po ay kabuo-buo yari. Ako kasi kaya kakin ako na yata po ni Rory Kaya. Kanero ko tira ni Rory Kaya. Teka kaya busin na nun teka kaya ito. Tibuin na tikiromita. Na tibuin na tikiromita. Teka kaya may kayo na ko peso kana yes au numera akana apure sakta kanga makanga taka butaw ge kita may kay nako bigini bew ge to ko sway yari idai ni pon jaka ge tenua ti kilomita kana ko kagyo kana tenua ato atu wana rakano ebusteran mayer plus the city yari mena yata rang tamaro Rory kagi na konti tabo Rory Kaya. Kanero konti tabo Rory Kaya. Uring nga babusin tira ninyo tayari. Iagi busin na kakita misin ni Bongay kay. Busin na nun test. Tibay buhay kaginaan. Tibay buhay yo kanga si tabo ma. Kanga kakin tibay buhay. Ari karawag mentya sib. Ano na? Kanga siya kaya kagini pa iba Bongay kay. Ate pa yari kana bus tiran. Inonon nakagini pa iba kaya si Bongay kay. Ina ba naging mente utanam.
Teta yere ko yai irori keya. Nge kabubu yang kero ko irori keya. Yang. Ay. Ano na yaki kabubu ngai kangai yang. Ay. Yaki buwe o yaki married. Ay. Awani bukin ang kayaran lagi. Tekare sa irori keya. Patekare sa lukewarm. Yang. Pau. Ngero ko tira niyay. Yaki maitoro. Yaki kabrabure. Yaki kabubu bayara. Yang. Ndaya kikay. Kaya kina baka nakuha mo yung tira na maitoro-toro kung nakunti kare sa rikorot. Kaya city ari korot. Ano ko mo yung tira na kabubu kung nakunti city ari. Yero plus. Mangkan Saka nga patiran ari mo na irori kaya. Yang. Ya kabubu ya kimari. Tau. Dira atin tirong asangan na kinta tayo. Dahil tirong asangan na kinta tayo. Ibugin tamo yung tekare siya ni Ponga kaya sila. Tekare siya nora ki irangin kura-kura. Makaroy-roy tayo na. Yay tirong yay. Yay taka upay kanta ni ngak. At kabuan ni bay. Makain tekare siya. Ang. Aki marin. Aki kabubu. Ang. Nato ito pimanmawag muna wanu at utaya ka na. Akaroy-roy ni matandiyaya. Mara na irarua. Nanuya maya. Mayro. Nakaway si Motio tinuwag muna ni Mawa. Tani ba kantangira diyatua. Makakaya makantangira na. Inanuya. Kain tekare siya ayo. Tekauring nga kakawak. Terong-rong na ko irang ay ragis ta kupayay. Terong-rong ayay ta kuwa wairo. Kakawag masinataro mauri at diyatua. Ni muara. Matandiara. Nanora. Inataro mauri na patiaso. Yarang katakin na kita terong-rong ayay. Matoto na kuya kakari sa irori kaya. Katakin na kita terong-rong ay matoto ayo na kuya kakari sa irori kaya pa. Ngayay kabundiya inata terong-rong. Ari ay limawag na terong-rong. Tani ba kantangira diyatua. Makakaya makantangira na. Inanoyan. Now, tirang kaya na ba si kabubu? Astagin nanti nga po ngayon. Tirong-rong wala ni kakawak. Ayaw na tirati ba yarik? Kanayaki kabubu tiran. Ayaki maitoro. Ang kanero ko irori kaya. At ako sa stenu at ipimano sa warigan ka ba niya? Tuwa na enako. Ang namumuntay ko may wiw. Pau. Huwag ka bubuwe. Ang aking timoy ni buwe. Yak hibuwe. Huwag imari di ka nga kakin ni merati maitoro. Ari yak ito kisya mo ni maitoro yay. Kanaro na pa yaki buwe ayaki mariri akana ko nimma ikokuro run busima mari buwe mari ataki na tamman dan kamate pa hindi pa para paho intero ko yero flush dira nare buwe ari ibukin te pa norak eto ko tamman nante sa ban pakana ko mo intera na yabuwe ikato mo ni ngapong ay ko nan katoro arapatam busimayan paye gana din ako yey hindi bungat ay na nanginig at marunong irom. Situwa na timangko. Hindi ngapong. Kangayari ka na bawuwe na ko imi. Usin tayo ngapong ako moyay. Para pa tam, minatawuran ni Pusimaya. Kanuan na naman ko rin tipungan. Mapahig ka na din ako. Mayo, di ba yarik? Namumutay ko may wiw. Aw! Yaki, Pusimaya kitin ari. Abon na. Tiran na buwe. Tiran na yang. Esa kwan mo inta patayay. Ina yon rori kaya. Yay atagin na tukura kaya mga sistema de minoro de wodai wari sabu ma. Yay bahaya ka akatay ni kamaya tira ni kanayaro kon chainar. Atira de bayarik. Tira ko mo yay kuan bururu yana.
Kanje karisa. Sa kitangiri apa sinabururu akin ako. Ayman. Ayo tirong-rong na ko yama tay kaya tirong-rong iro ya to ko. Aw. Paano te bayarik? Kamnora. Te bay buayo. Hanya te bay buaya sikiyay. Tira na. Ang kiyaro. Era gini may toto. Yato nga gintita ni matang ba. Tira na lukwom. Filled with minerals. Adira te bayarik. Ikari ka kang adian pleasant full drink. Ay. Ake nanom ni kan moya. Yeah, may. Ay rete gina gina nondirong. Ako sustenu bimanoa. Namumutay ko na. Ilarikin tekare sa irori kay tekare sa ikorot. Tekare sa yo. Pero ko na banaran. Ako po nga na batiran. The city arori akorot. Batiran na yo may toro-toro. Ibisi ay tatabayaran nagbatolo isuwa. Kururi kaki di pati punta kampanya mainano. Oye ka nga tipangapangarang wariri kaya sina kuya itiran. Irang wariri kasi itiran nari. Iba ni matan di pato. Ring ka na kururi kaki. Kaya nga ayo ari tolo isuwa ka nga. Kakakain. Karo ko kuro ita kampanya mainano. Makana kuro kung tabarin na nuari. Wana amna pa. Ako to ma'am, mga pangari sinakwari. Akana yun nagamna ba? O sinanuko na kangasta po mayoy. Aw! May turo-turo tiran na rin sinakwari. Wag ko na ni mo, tiran na rin ka nga, kutipo-tipo yay, bari kamara. Makana ko, kasi mali ma'am, tiran na rin sinakwari. O yoy, sinanuko ti patoro. Oy may sama tati ni kan moya ibukin na banura ti paturo ari yo sinanuko na kanga yete may kamasa nura kanga tin kan kangin te kagin moya na kan kono go tama say si menayangay si marini ke si bue ke sang Rosas de matenua ke buna te meso ata kutaka na ngai ko kanga ikaw pai Awak kapasa ka upay. Aya kisisin te pay tuwana. Ako katay ko pajama ta aya kay nano nang kwe. Ako kana nuang. Ako ka upay. Ako matagi. Awak ya karabam. Ay buntuar eh. Ngayon ko tagin na bakya. Amkanga ngaya. Ari nanom. Kay nanom. Kamasan nung rajama ta ay kay nano na. Ika kay nano na. Erang ini kay nano na. Okay? O ata ko ba urupa ini kinakon na ika kay rapatam. Okay? Yasa ni mamata kun tinain tamo yagi. Tamo yata yagi. Agame aro tagi ayakanta nga awaka kay na tirada pa yari. Aso mo mamata ya agi kanon na yayak. Kaya ano rakin tinan, ano rakin tinan nanti pa yakaroya tiamat. Patati pa yatin na, kita ti pa yan ora kaya karoyo. Kusan nunuri ang kana ko punta tayo na pa puniro. Naririg yan? Ay naririg yan, sa kising kana kukuring kana kon. Kupununi ron tiamat itaman na, kuba na ako ato nga na para na. Kutati wache, kami na makana ipon ki ako ko ni mani wim garo na bayete camera ay ko mun dabre ge no namte no pesan norak kotan tira yaw na kitena no ngayari yesu ka ngaye ka buka kaya jamat te bayari na koron jamat maka buka kaya te bayar ay ya may nano na kawakan te bure matakanga ngani men nanon jamat Nangayari ka na kuwag tawro ay nabusmahin ni kaysa ka na nung. Yay teman na round day day game na ifuton.
Ayaw sinta nga mong tatay na tao. Stabo may ay tibayari. Aw. Imi. Ako miya tira. Wayo tatay ni man. Ngaya siya niyan. Yakan ko sa pantayara. Imi at jay na hari. Ang ay tago na ko ina. Aga kanay tibayari ki boniyay. Mayo kabaran mim. O tira kabaran mim. Kubasa naman kabaran mim. Kabaran mim. Kuarang iniya ko at jay niyan. Yeme na inanom. Ayaring ko metu. Ayasin ako ni Mim. Ano ta? Ganang kaparagi mina iron taniera. Aka na tayo ka taniera. Dawa. Huwag ko. Yan ngam ni Velen. Ako na Roma. Ngayon. Patira Roma yate. Dawa niya bukan ito. Pero Roma pa. Inatim na ito na tawta. Kagayero ko ano mga orya na tawta. Ngayon na natin pa yari, miya tamo yung tibo, wari dia tata. Ayaw ko tagiya, yaron tayo tinanuwe, meron na ba, na tayo nuwe. Pakanuan na nayak mo. Yaon na kayo na. Ayaw sina ko ni Mina. Hindi ka rin siya tayo. Era pa tuwe, baki anura na nun timanda matimanda. Amen. Pagkaro na ba si Bunori na nura, iya kira-kira. Kunura na nun. Oh, ni puntara na nun ang kan. Hera. Ipunto yun po tayo yung musipuro. Ang kaya musipuro na bagi. Mongongoy yung kanta ng John Nabay. Mga yari dito, ay kariya pa sinata na nun teman na matiman. Mataw. As ko na maging yun, noriya ka niya, kanaya ito ba, iya karawak. Ayun. No. Kuka na nuang. Kuka ikaw ubay. Ako mataki. Iwarang kanya titake. Timataki. Timataki. Ay mataki matam kaya mataki mataw. Timataki yan ako manchitete. Inanong tirong ko ng konchata yayo. Ano ko po noraba. Naku mataki. Kakaki naratakan ako yan nasira. Kaya ako mataki. Kuha kinoraba. Ano na, tekari sa'yo. Tekari sa'yo. Tirong ko ng ilo na. Matarari kiri kante kare sayo amataki. Ngayon. Kanya po tayong timoto ni Bay. Kumoto ni Bay, ako mga ginuriya, ngayon ko na tipik. Timataki. Anya na nagpatimataki. Ngayon. No, kung nagkakangipiki na ba? Niya kung nagkakangipiki na ba? Sa kami kante isipong. Ya, ngayon ya ginuriya. Kunuriya. Naku mataki. Ngayon. Takanga kari siya. Error kaya. Kabuto ko kari siya ni Pongay kakaisira. Siya kitakanga nga takuwawa. Siya kitakanga nga tirongorong. Takanga nga timew. Nulimaki. Amen. Yaki pura titabo ako takatakayay. Imuan jes titabo ako takatakayay. Raw kakamunguran tayo. Area titakatakataya pa inanong takuwawa. Mamawagin ang takuwawa mga punta pa ito. Kasus tenua tipi mawanua takutaka na. Nangayay ko. Pa kuna buhay, kuna kabuha te kora. Ayro. Ay kaburo agintiyay. Ay kay sakak. Pa kuha nga ni kaubay. Ani kun kay ay kamay na ina. Ako nga ni kun kay niko. Ako nga nagkota kimamem makarabam. Ate kabira ni mata. Pa kuna kabiri matam. Pa kuha nga nora. Sari na nun na parang iskro ay tirong way. Tuwa na. Diba yaman nila ni kakawag? Kung nakabuha, tukura iron tuwe. Tukura rirori kaya, yaki passion doire. Yaki tau tukura rirori kaya. Sinana tukura rin mayroon tiyaso. Adira sinakaroy yung tukuran, inakaburuwa kintay, ni kay sakak. Yaki ko na ano sinako tukura roy, kanaya kaburuburuwak. Kanaya nura ki tukura inano. Ayay rin matatano, ayay rin matashibu. Yai mati bare kareka. Buru at kora. Usina kun te kora apun te kora roy. Row, kuna kaburu ang kora irun te asu. Masanaki man te kora te nabay. Te kora an. Ay te kinaki.
Paano sina ko apun to kurang kana ko buru-buru roy. Sira kita man nang gabong. Aning sila ito sira kay sina kawana na konti pungay. Toro maurin tatay. Kanano po ko ni Mek? Ako tate kwawa. Nako bunori ko yani mo yang o bunori ko ni mewa gina to kwawari. Yay taka nga yay. Ayo kanya taka nga yay. Yay ka buru-buru ak yang kora. Ko bun suguna mati nang kora ni boni rom. Kota ko ba ko kaupay? Ayan tatakan. Kota ko ba min rom to kwawa. Iro kon tatay na. Iro teman na yaki basin lagi ni ko kalimak. Ay swang. To ko suy mga tarmaw tira hirik. Angay ata ko na tayo. Missionary. Kuna ko ni kawariya kanga si para irak. Angkan. Ayra si buni bungiyak. E buni mena iroura to koray. Amen. Agad te paypay to kora. Ironto. Sinakaburu-buru ara kora. Ana sikaburu-buru ara kora. Ayo ara tabo sinakaburu ay to kora. Ayo te tabo sinay ko sira ay ni kaburu-buru to kora. Paano na ta ka paur? Ana ka magkakito ko sing kami. Ana kam natay abay kan ko ay to. Tekawawa. Wa nga ni kaupay. Ako na kunni kay ay kunni kay kamay na ina. Ay na ko atak memem. Aquí ka karapem. Kau. Ay kanan wa nga rayo. Ang ayo ko tagin na payay karapem. Mako bebekan. Sina pun tagin na tataka. Ikatay bayar kiya yata kain kini pa siya. Bekan. Marili man tataka pekan. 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 P-A-G-A-N-S. Pekan. Pekan. Mga iray-iray ang tatay ni Kiribas. Sita mo man tatay ka, di pekan. Kaparaw mo na kayo tayo. Akay ni Kiribas, iray-iray. Kung pekan. Ano na, sita mo ma, kuna-kuna ko, yay karapem, masita mo ma ko, kung pekan. Sinang katuto tapo. Diman na jamat. Akain te kari siya. Ayo pun tiro ko na kuya kain te kari siya pun na kuya ni kapan. Tuwayo. Ere ni matoto antiar. Tsaka buwan ni ba iraw na? Pati mo mo ira ni buwan iraw na. Temoyi. Nanaus. Uri nga bangay na kain te kari siya sa momoyi. Ante tayo na hero ko ti missionary iraw na. Gina hero ko ti missionary iraw na. Inoria. Ayara buna na bana. Ana si bas, jetara, o dinay ni kay. Angero ko di missionary ari. Ay po si Maya ka, taka. Aso nga di missionary. Kakang ko taka manitira nani, tayo lang kakani ko may kay pati. Ate missionary ari ka nga po nukwa, ay rin ginatuwayo. Kita para mare, genora Derani derari tukunni kay ka ipeto to ari ka tukunni kay kan si mga punchin chung ngaro iki. Ari apuni mere na ba yon mena kan keve ne ori derani buere mena yan. Iki bara kya eta ku tuware de samoira ne buyari. May ay apun na ko nanda pati apa mayroon tuwe ki. Ye man kota garara ni buye. Kau nga kakiyaman tayo, ako ni kayo niya, nakiya karapay. Ano tayo kaya kan? Tukura ka kan, yun ang kikurubok. Ay, serious na rong ba? Para ni kakawag mo sinataya. Kaya rin tayo ginag, kuririya kaw. Papunan na nakauring tawa, ibugin na bunga siya kayo siya. Pato ko, wari kanta nga, gari na may huwag ginag. Iyak yang jaman tayo. Iyak kabubo jaman tayo. Iyak merit jaman tayo. Iyak. Kau.
Sanuran kanya tigibuan. Sawari kan ka ba nito? Wana, wawa. Yay kakurun te karisha. Te karisha irori kayo. Yay kakuru yaman tayo kay matakan dongorong ni karisha kita bewo. Kaya nga tayo kay akana yara. Akana itangiriya. Ay po iya. Wasa nura te karisha ni kaisi po akana yara nagbaya karisha kara. Aya karisha yaman tayo ka nga akabos. Wagi ribu akong tayo wagi ay. Wagi bingo. Wagi nanggo na. Wagi ara ni wagi mamaye wagi rori ate bok. Ay. Oy tiya kakin naro tira jerwan. Ay kabut. Gi. Ayo bugina. Ngai sinori baye kari kai. Asitang wai da pa. Ganano na baye pa siguro yo sabun kai wana pa sabura na baye. That's the good news. Paano ko tan na yey ko wayro. Makano ko roy baya kwaku mak yey. Kwaki tirata kanan kiribas. Kwaki ku bayay. Kata ng kanya geto ko wayro. Amen. Ayari tayo bakantang. Kanya karisa. Taitangin ako. Ganano na po kunurat. Timan na pa karo. Timaguri. Ako ni karo yey kiroy. Taitangin ako yey. Panani kurang wala siswanga kinta tayo. Sinagi tangin ako. O sinagi bakantang. O sinagi na lang. Inubayay kakarawa kinta na bayo. O sinakuna na pa ni karoy. Ito ko na tayo kay Joshua. Abon diya ni kakuro. Ano naman tayo? Abon diya ni kakuro. Ano abo temoy? Kakuro temoy. Abo tiya marak. Napon kakuro tiya marak. Pau. Panani na ba tayo pa yari kiron taniyara? Diri ko no wagi ni mawa busy ang giana kita wayo. Man tani kay marona kita ni man. Adara aswang atuwe. Tuwe. Te tuwari te matanwi. Sinamara ke namara ke igara. Ano ko man tekay? Para kentera? O sinamoy mentera. Sinamoy mentera. Ay? Sinaka mara ke man na tay pura tuwe. Anto kinte tay. Adara te pa yarik. Anura kita ro yarik. Matagte. Kanya karisa. Uriyain mo iran. Pati mo may toron tapi tayo mati mo iran na nariyain. Hindi sinakontay no. Ano ko nanuriya na isa kimuam. Amen. Ang gilili ka uma. Ano yung gili auso o ta kuyara ni isa kimuam. Ay bugin ay mo iran. Yagi pura te mo iran. Kagibarans. Papunaan niya, tinurong nga, siya nga naginanon sa tayo. Go! Kung nakakura-kura ko, atira, tinurong nga, siya nga naginanon sa tayo. Ay, nanom. Ingang ka na ko taguwa mo ni kain siya kari siyang ko eh. Ako ko ni Mag. Mga nakupon na makin na ako bibigyan kanin tamitay. Pagi ang karabam. Kala ko lumagin na, pakupo ni matagin tamitay. Tira, rita ginag. Kuna na, kapila ni matam mayroon nantay. Mayroon tayo eh. Kaya siya, ikaw nga nanon ko iran siya tayo. Kaya nanon. Agaya tayo, ako bibigyan kanin kay. Agaya tayo, ako matagin kay. Kunin ko ako po siya tayo. Amen. Ayaw po yung panana ko. Apon yung panana ko. Siya kita panaka nga, di panana ko. Nakunti man na matiman na. Bunda ko iran ni kapan. Kasus tinuwa, waboy. At ako tayo ka na. Noray. Ito iran kinti matarwa. Kaya po. Kana yung panaw ti man na. Ang kana ikaw ka ti matarwa. An na nakoy na. Namara ki mangaya. O ngaya mangay. Gesan tagi ni kangan ni kapan kay Yesu. Na nakurupo giron yuan. Ay mina kapungan natin tayo ka. Nuray. Tirano nun tayo ka. Atagin na Yesu. Nuray. Basta makain ako kay kare sa idori kayo. Kaya kare siya. Awan po noray. Patira iri ni Yesu. Ichay irarikin te mataro. Ay nano na siya makain.
Kain dia kari sa pun nora ya kan mapun ka jijay sinanu. Amen. Kunan te gini kangangai ka mais. Kunan te gini kangangai ka kotona ki inte meway. Raun te taba say kanganga kan ni kaban. Kata gina Yesu ena mene dari kiminano ena mene dari kimi bakon tay ena mene dari kim tapon. Kangangan jan na bayo. Aro kawan ako. Matyo ilo ni kanganga te gina Yesu ayo. Noray. Hain bayriki noray. Hain te kari siya noray. Antay yung oran te tayo noray. Atira te kanganga Yesu ang kaisi nang punipan ng nori ko. Noray ay ti matora pansi dari kinti mataro. Ay may turo na te kari siya ilori kayam. Yang tiran may turo tapo ay kayo. Ekam katitiyay na ba isinanok. Ay minakanga turong-turungan. Ang kanayong kapanaw timan na, ang kanayakaw ka timatarua, ang ako'y na, ang namarag mangaya, ang ngaya, mangay. Kain di kari siya. Nora, matarua, patungin na, Yeshua ni titisin ano. Karinda. Kung nori ko niya tayo, tirabukin ang kay ko na maging na po ko. Kumibiyakan. Pagi karabam. Nori ko tapos ay tirabukin na po ko na magin na kumatagi o ko ginorab. Talay ko naman tapos ay tirabukin ang kaya kay nanom. Pangaya tagi na po ko gikaupay, tapos na ba? Ingan ko to kumayay to kwawa, oyay to mewari beri kirum. Raw, doon ni kanganga. Ay kan tekin nan tapos ay. Yo ini kanga ay kan mo siya na ko imin tapos ayo. Siya kita kanga ni yan mo yang siya kita kanga ni anong dekari siya. Siya kita kanga ni nan tapon ng maguri. Kakaw mo nang kondibari na tekin namin. Kanan kay para nanom. Siya kita kanga na ko tima toy nanon. Siya kita kanga ba ya to na ginako yakan nung sino ko may nanom pai ka kwanta gini ay ko ginawiya. Siya kita yun kanga. Iriyan temaw. Yo ini kanga ni tatakaru Yesu yay na ko yakan ti kare sa irori kay. Noray. Ay tay dari kinta mataro ay kare para. Gue ang ngayon tatayay. Nakanganga. Ay may nairura kain siya kari siya. Siya Yesu sinanok. Nakanganga ko tima to ang tawag yan tatapa sa iyo. Kaya kan siya Yesu sinanok kung mataro. Irinukan siya kawa tuwa na Yesu ay Yeriko. At ay kinagabaso ay manikasi mo mataman na jamata. Ay kaso waririk. At wari yepen ibiri nan dimwa. Ay tamarag ate kaya ate sikumoria. Kana nora Yesu yay. Ay Yesu kenoria ay veteya. Kana ta kay Yesu na ko ina. Pare ko ruo. Ang geru ate wari ta kayo, ang ana kon ta kayo. Ay panamarag na mausin te pong ay. Nakarepore pa na kon ta kayo. Ta kayo mo si Maya. Nakarindan na naus. Ang girin na ko, Yesu na nung tiyaw sari, ka na taka. Takayo. Ewa. Kana tayo Yesu ni Baba kanika, oye, nakakat, awat tatay. Kakakit na napay. Ang kanahan na pa'y, jamata. Ay kay na nun na. Paga na pa'y, nangan na. Kana taka Yesu. Pero ko timaw, Diyos, hindi pong ngay. Papunasin na ba, Abraham, the why. Pero kung nasindama, tabaw kuriya ka na buwa, paano kami ako? Ikanganto ka nakanganga, takayo. Ikanganto ka nakanganga, takayo, timewe. Ano ito na kinakuha kiyay? Tesari ko at the tax. Tuwa takay. Kasi nga kita tax, iron temper na nalikuha wabuy, ang kaya ko abuy.
Wabuin ako ng buwan na tuwan, wabuin ako ng buwan na tuwan. Anak nga tuwayo, erang di bag, hindi kawari, para na kayo, tinang tax collector, siya nang di bag. Makakanto ka nakangata kayo. Ito ka baka para Yesu na ko, no? Yaki. Ito kingkirin ako, Yesu na ko na nun meaw na. Na ko mo yung ano. No. Kingkirin ako, Yesu na mo yung ari. Ang kikaraw, ibayag kay kayo. Nakana tayo kay Yesu. Yaro ko timaw, Deus, debong. Ngayon nga, isibayan ko na timaw. O sibayan ka nung kariya, hanggang araw yun timaw. Ano rin dati sila garing kingabong. Bani sila, iba na yung illustration hindi tayo. Tinaro ra, ngayon natano ni Max. Kana si Bunori na naro ni Max. Hira ka nga ngayay. Kana sa kibasin na sinako, hira ka nga ngayay. Kaya kagin na wari na ganito tapos ay. Sinakakaman to kura rin kaburuak. Kaburuang kura yun to uya. Takabang. Monte kakang. Maya ko na ni kakang, maya ki matuwa-tuwa. Kung nakakani ka matuwa, takabang. Kung nakabuya, ako riya. Kung kabuya, ako riya. Manim ni kabuya, natuwa-tuwan tira. Takabang. Takabang nga niya kanaya ko rin matuwa na. Yaksi. Siling ayan di sa buwak. Ako na ba? Nika makuruwa na ba takabang? Karerang ni matuwa. Kain di kare siya. Kota ko. Pakukabuya mo ni Max. Awam kora, awam kabang, iron tuwe. Enariyay na ko ni buwak. Kawabe ang kabangan. Paano tayo kapawro na kuya yabira? Kabang nga kakangan, nariway na rawin, apun na tayo kantay. Yes, what? Wala tinano. Kuruwa tinano. Kuruwa tinapata. Jaili ko. Iko sinakuha benitira na natuwa. Wala siya kakintay kay. Unti ko wa. Unti ko wa. Unti ko wa. Kita kayo, iparo tira na may siya. May siya ka po ni Payay. May siya mati yay. Wag ko na namagin natin marak. Wag ko na namagin natin kangangan. Kanano na. Wag kaurawin ng kapem. Awayo tita puntay time. Puntay time, the Sabbath school, the divine service, Tuesday night, Friday night. Amen. Kanano na pa wagibasin no kuntay time. Ang kanya na inagirang kakang ng kapeng. Ngay kam katanota, ako ni Kiribas, ay titay kayo no sina. Si katanota, awarang kayo na kapeng, ang kakang. Ama to, payag si kakawag ba nakakang ita kapeng, kakawag na ba na mato. Pau, alin to kinayuriag ang kapeng, ay, hira kapeng, ay kangay maraw-raw, Atira ka katuto yan. Pero kam tabas hindi kay sibong. Sibong tabas. How? Wakaw nuno ko na. Ako kaya pakuha ka takibon. Tipay parari. Ko tabas siya hindi kay sibong. Ay man. Away raw amni tigin ikawakin mo. Pero kam tabas hindi kay sibong. Kari kan bahay timakuruwa kibuna tawa na kontinua. Situwa nga gayan hindi kay sibong ngayon tabas di aswa. Yan ang komentaryo na para sa heart. Ako na kitatabasan, tatakan, karikan bay, timakuruwa kibuna tuwa na kontinuwa. Kaya ginagiron teswa, Diyos na ko timakuruwa bu kibuna wanua. Pag nakawag na teswa, tuwa na may bako na tatabas. Ayaw kitatabasan, Diyos na kuwa bu kibuna timetuwa na kuni karikan bay. Ba ba yak imamat yan? Ilang kakamat yan nan? Kanya kare siya, ukanta nga. Pami guru buat asen kajian kita tayang.
Anya mita pun kami tepai. Paipar. Ngai rangkai. Esa te kina king ngam. Eri ni materi kuna rongo ni Iraq, Afghanistan, Pakistan, any kind of stand. Okay? Ya kata ya pa ilaman may buko yang kaya ko kay kata tamun. Ikaw kyo kayo pupunta na mga kitatan. Nay kaya na short aga ato nga bana tamun ya tata ni bunga kay sila. Ako tatamoy na bantamoy ni Pilipin. Tamoy ni Korea. Kana siya nga mga Facebook kaya nga tamoy dyan ang tangi dari. Ako na ko atong iyang mararang ni matino ko na. Irang kawa ni Safna. Kawa Roy, tinani pirim ni kawa yay kay. Ang kaintayin kay kapo. Kuno kontente ta karo pirim ako na kwasi po mateman na kain tiaro, even na kain tiaro kitawan tayo ako rin kina. Ako na ko jaman tahan na kichay niyan, kabalaw buriyain, ang inain. Kaya ka, yayrom series 5, kurang nga tam series. Ako na ko siya nga, gatirang ko na limata yun, mewa. Gatirang ko, ya kimat, memat series 5, yon, doon ko ni Pilipin. Ano siyang kami punta na kivitatan. Kunura ka na rin kita mo yung jamata, siya yun, rin natang. Kanaya kipasintang, yan mabong siyang agi. Anari kita turabari kabarori kita tambakangan kukuangan ya kirang mo siya ko tangki amang kaura-ura kita baya bayangan na riyo singwana ri kanga sita po ma arang kainan kanaya ko di sa karabirim kita tarik tayo kare tabay yan babangan ng kaura tabay kanji kare siya siya na nagkibetatan amen ocean tayo ngabong ano po narang pati Facebook pati po kiyon te face ngayon ocean tayo ngabong nga Ubi mo ni kakayam am telepon ki. Aki ako roy ngay na bari na bani luran tapos. Yang au telepon ko kaya na ban telepon. Mawarang kanano pag kuminan ng mouse to kuro kun iladigiyaw na ni kitaon man ni kitawan tayo. Ubi na ko usun tay ngapong. Ya po tsakang teka tira. Ya kakaya na pa para memo ngoy riyate. Sendiri kan. Tira po kina siyang. Tira po kina basimataki. Tira po kina bagay karabera. Tara po kinapasay kaupay. Kaya ka na rin maririk. Ano ito Yesu dari kita matarwa. Kaya ka na ni maririk. Arang maririk. Ano ito karwa Yesu. Ang kaya ni punika nga Yesu. Noray! Pati tayo kaya noray. Sita mati. Tita kaya tikauring. Sita mati iti jam tayo sinano ko. Ira wayo kanayo kinamaguri. Siro ka ni matarwa. Ibugiya kami. Anagilin na. Akan na karibo na buhay yawn. Noray! Kangatya ka ka. Yung sinako na sinayo, ay ako kati matarwa. Kamakatay, kayo na nung titi, sinano. Pumunaan, di ba ako nang dagin na Yesu? Kanti ka na siya, kamakatay, titi, sinano. Habang nito ang haram. Noray! Ang kuya ko yung nakangati may awayo. Ay, apon para sinano yung ipay. Kangati pa itutan na kangay mo na. Ay, kunariya. Kunariya tanda kakaro, this podmanship. Anang kakawag ito. Yung ito pa yari ka. Ari apon kabutan na baya po. Ari apon kabutan na baya po. Ano rin din may Aw! Agi at kakangay si kunak. Kung naantang kay ngapong, kung nga rin ipakantay. Kung nga rin ipakantay, kutangin te po nga rin muna. Ano ko agipasin ko kalmex? Nakunti tarubaw. Kakawang orat ba na tayo? Ayaw po yung si Pangaw. Pangay, dimisinat. Ako ba sinikaw na may ginakontatar mo? Ito po makuha ka buburo-buro amkora. Amkora, ano po na metetano, metiyashib. Ano ko ba sinuwari-wari kampay para? Ito po makupun na ginapakaburo-buro amkora. Okay? Diyo ni kanga ngayon, ni kanga ni kapan, se kanga ng temeway. Diyo ni kanga ngayon, ni kanga ni kapan. Ano tayo kay Yesu ni tayo gina. Nuray. Ay iti matan ti mataro. Ay kare pa. Kana ko nen shoy mew mun Christian. Ko na kukuray ni mew mun Christian na ko mena yay raw. Usma Yesu na ko ni mew. Ang ano ko usma Yesu na ko ni mew. At Yesu.
Ayo ti bayan na kinakom. Sawari kan kaban. Tuwana wow. Ano to kanikay? Tara, ini lori ti kuro bugay. Gabay siya kanina kang abay ka kamera kinano. Yang kanina na ba? Di ba ako na no sino kung narakikiyak. Ano to kanikay? Anangan na teka mangay teka ito kanumuya. Yay di ba ya aring sira ya teginak. Nay yaro. Ano na Yesu ya kangay. Kayak angay panaway ti mawari awag ka kangay ro. Tabon kaya kangay Yesu. Nayaro na ba nga yasan to kanikay. Ngayon. Siya kisinggo hindi nanon di ba yan. Ngayon na ba yasan na ba hindi nanon. Adirari nanon na Yesu. Pawariyak. Kakakiyak, painon. Kamu nga tinong nga. Ano tayo kapaw? Sesa nuriyak na yaron. Yesu. Patira na nun nagyay. Abuta kipayim. Ako riyak. Nikatariyak. Di ba yung nikatariyak? Rin de sibu ani mena itapon di ba yung nikatariyak? Nari putano ko tikun matiro ko. Ako riyak. Yeah man. Hindi tayo tuwan. Si beso ngay matuwa. Anak ginatuwa rito karisika. Sa mga rin kabubus. Siguro ni kurasi na timan na jawa mata. Sa tinap. Pero kung tuwari yun, ito yatara. Nari si Bonibure. Tira kinubus siya kambus yay. Abauran nila. Ngayon sa musika parana para bura. Kaparara bura. Kita na ko jawa matari. Aswa nga ituwari siya. Ang gano'n na ba yung jawa matari? Tira sinakaroy. Sino ko. Sinatawara ka. Ang asiti ni kanga. Sinaswa nga ba na orira ni karukuha ito ginano. Da. Ang pari si Bonibure. Tira rin ka sinakaroy. E puno nga nanon muna kanakubure. Kanakong nakubure. E punti pa kaniba pa yakiri garo nagi. Ay rito ba ako nakaroy. Ako na siyang ako. Tara yun. Iya nga ngayon ati sabure. Siyak. Iya nga ngayon ibugim. Kamuri nga tinong wari. Itak. Ika nga nataya ka na kung taman. Ari Abiram. Kaya itsaya. Kaya nga ati kariya. Ika nga nataya ka. Taman na nakoy na. Inakatawro ay antay. Yes. Ang ganang pun. Inang sisiguri ka kitibisyarin to kayon. Dapatan. Itak ka ba nang imat. Aka nga tinong may karawa. Abiram. Tayo ka to ka. Bayim yon nasim. Nakataurawa, nakariya diya tuway bugim. Ayanak, nakariyari, o tira tayo kakapunganak. Eponota, min, nasina. Tira tayo kakangayra sinakapunganak. Yesu yung kero kong tiyan nabayo, eponota, min, atong aram. Pangayan bugin na emet Yesu, ngayon kangay. Unora ka na ko na to kanika, siya na karinay nanom. Ang kanya nairimangwe na yarong kaito kanikay na. Ano rin nanon tirong rongay. Kuwag ko nanto kanikay po nirong. Ay rin ako kirong rongay kay. Kana kuwag inim matemanga. Kuwag ito kanikay. Kana kuwag inim matepoto kabaraw bura. Kana yaginim temanga matepoto. Kaya ka rin siya. Yaga tayo patira ate ba yako tawag yan. Nimusiko. Matiatuan tayo. Kasus tenua, wab na tenua. Sa wariga, tuwa na enako. Tamo yaki naman ko. Akisiman. Siya ka nataka yun. Ano yung itaring ano? Akyo nga nataka. Ayar taka tamo inaku yakari siya. Kana ko mo, panahon titapos siya. Yain kanya taningan. Ang kanako ng panahon sa tabi sa iyo, ayo banaya, tamo ya kaisiman. Kau, sakira tinong kong tatayay. Area Palace, Ikorat, Colossus, Arori Kayam. Tirate ba yarik? Kung ano mo, interan na kabubuya, kaya kung ano pa yung orak yan, kung ako Area Palace.
Tiran na may toro. Kuna ko ikorot. Matiran na yang. Ayaw kita uroy, hindi mo sumayak. Ayaw na spill out. Tateka ka po ka nakin tatay ni Matanggi. Ina mumutakin ako, kinakano ko agmentuwi. Ina kayo rari kayo. Tira, the lesson na sa kunan na yan tapos. The lesson na sa kunan na yan tapos sa iyo. Irinia, ako na minayo. Irinia niya ako na, kuna si kuya. Dito ko na tukuna ireng tatangiri. Tukuna yo, ibon bure. May Yesu, ayaw niya miyo. O kantan nga ba terong tapos sa iyo, inabukira. Inakaungayra. Inakakira. Inakamatoy na nora. Pasinakyang, siya diya inikabubuya. Ang kanang kabubuya. Ay na buro-buro ang kora. Ano na ko, tipari ka, metetano, metesibo. Ano na kito kora irom. Ari na ko mayroon tiyaso. Sinakabayam, na natay ka tiyaso, tapos sa tabaroy, kapasinap. Kaya na basta bukin tirong-orong Amen na kunan. Sabsi kami sa tayo ang penitire. Namarari karawa, sinakoy matinano rin nanon tabasay. Di kari sa rirori kaya punta ka rin nakoy na. Inanon buong ay kakaisirap. Di kuwawa, tirong-rong ay kakawag, akiri kita uwa pati kanganga. Naku ni meura ngay na kistaku. Pasasan kapani meura, mananora tuwa na kuya. Nakanganga tiyatuan buong ay kakaisirap.
Ay bon mewa kinan kan tayo ndong ay kay ro. Si mena yayay. Si ponte yon te kwawa. Kasi ta masakit yon. Ewa ita to buki ya kan te kare sen kapan. Ay ka amena yon bayri kya ay ka ngora. Ay ta to buki ya tua. Aki ngora ni kapan te wen te tamasay. Saro konda te tay. Ya ki ke veterong at yon na bay ya pa ni pato te kak. Nakuntukin dokorongon. Kaway na te tua. Pasatay apa ya kan namtay ako no kasi. Kanikina sa kisiyo masanuri. Sa kisinuri te tua masana magini. Asa kisina magini te tua masataya. Paabo ni mena inanon. Arawa ki te tua abay kariki. Irari kiran tapatay. Mangayari ro ni na tuwe. Pa inanon di meuruan te meu estona kinakuha kaya te tua te tapasay. Sinataya. Papuntoy ni kanga ngaroy. Ari takaruwa Yesu yay. Nge kanga inoray. Ay ite irarikin te matarwa. Ano na. Yang ate kaurung ina ko ya kain dori kaya. Ay ate Yesu sinanuk. Tuwa ya kata ya banta ya ate sinanuk. Irom. Kaya ko tite sinanuk irom na tuwa ente tapasay. Ya kata ya banta ya asya tataro mga yan tapos sa iyo inurabe mamatagi. Ikaw ba'y may ikaw ba'y. Iya'y karabana magi karabana. Si Boni Ben na maginaan ni Rora. Si Ben na taan ni Rora diatwa. Si Biabwe. Kini maridi. Na sinagyang. Kabaray rabure. Sagurroy matam. Sinakoy na si May Yesu. Amen. Ano ba sa teka-teka natin? Raro ba kanti kaya sa Abi sabat? Kamau, ada tabuai ba may toro ke? Ya kita ginanong ka para ma. Iya inoria. Sta ba kan metu? Ya kita ba kan metu ta para ke. Ta bundo ko te ko bare te ta ba sayo. Di dana ko kara mari ngayari ta kwari rawa yo kana ka ngan yari into kita ka para ke. Awadan nga baba bare ke sibang ra ka to maro. Sinamakin na ra grup. Sinaga mari ra to grup ari asante akin ke. Ang material sinakabungan ay. Okay, suwa dara project tan tayo. Tira kam na yang oya. Kan na mara ke mo, ke kan na ko mo na ko na mi grupo. Dari basal met. Rarba, sinana ko mo ato. Kabaraw burang kay man ito ang tatapos sa ito. Unay na kaya kanang tono kan ko may. Asoy para. Pero ori kaya man ay kay nako na rin ang mga nako ni karawag dito ay kiraro ay kakawag. Kaya ni yakata pa sinakarawag.